guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, try ko lang guys parang yung asawa ko guys. Ipaprank ko siya, titimplang ko siya ng kape kasi mahilig siya sa kape. Timplan ko siya ngayon ng kape. Tapos hindi asukal ang nalagay ko, asin. Guys, hindi kasi siya sa baba. Nag-ano siya guys, lalaba. Try ko lang, sana success yung prank natin sa kanya. So panoorin nyo guys. So yan guys, kainit na tayo. Excited na ako yung action niya. First time ko lang ito mag-ano. Wait lang ang dilim. Alam niyo guys, tama-tama. Nag-init ako bigla umakasya, sabi niya. Nag-init ba ako? Sabi ko, oo. Sabi niya, timlan ko daw siyang kape. Saan natin bigay isang kape? Dito. Ito yung lagyan natin ng ng isang timpla na may asin. Yung gusto nyo guys, ano lang yan? Try lang natin. Stick. Excited na rin. Ayan. What the asin lagyan natin. Excited na ako. Kasi ito guys, ito yung asukal talaga totoo. Wala yung umagat yan. Asin. Dito natin tubos yung original nito. Ito talaga sa kula. Ano ang lasa? Aray ko, init pala. Init pala siyempre bagong kulo to. Kulang ng kape. Perhaps nagdahan. Kulang ang lasa nito. Pero bago tayo ng original. So ayan guys, ito na yung original. Yan, original na may asukal nito. Kaysa ipaprang ko naman natin, baka galitan tayo. Wala pa kape. Tama-tama tayo guys. Ito yung original. Tapos pagbaba ko sandan. Excited ako. First time ko itong ganito. Ready ka na, Inday. Tikman natin yung original. Ito yung original guys.
Hindi, masama ka pala lasa. Yan. Tingnan natin ito. Okay na guys. So yan guys. Abangan nyo guys. Punta natin sa baba. Dala natin yung kape. Bye-bye guys. Dami ka pang labahan. Init. Daghan na pala ay. Kape. Daghan pala ay. Yung decolor na lang. Unya, ako na lang mag-brush ano. Ano yan. Wala ba po itong asawa nito? Si Kinsa? Ha? Kinsa? Ito ha? Aray ko. Hindi ko naisip na magprank-prank eh. Hindi mo sasigaw. Pero yung totoo. Kaninduta din magprank. Diretso labog sa siya. Masaka na ka eh. Lami. Labog na kaya. Matik man. Medyo ko pa pag-diretso luwa. Aray ko. Aray. Nindot na rin yung adik ko kami. Aray ko. Ay kaway ko. Kabawas ko na, oh. Ito, tinuon niya. Hello guys, successful yung pag-prank natin guys. Grabe na. Hindi pala yung pag-prank mo. Alam mo, pag unang higit na pamis nakinigid siya. May CR. At least iba yung feeling mo. Hindi sana ako tatawa kasi hindi talaga. First time si Adik siya sa kape. So, thank you for watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you guys. Bye-bye.